Okay, kan tu na suos kewa fincha ma kuosin ka ana ka tinga kewa kan okay. Akin check here the forget audio the masumit may ni spell singing pain kuos na kewa nga pange started dara Ashvin in California, Southern California.
Nakat mo akfasrye program senge fashion ye lume goshon goshmol. Je pense en paing fertig kasreacng God. Siye mo makatliye mo gat mit ko siya kat kewa na aske pa kat berbagin curriculums mo sumna sin standard lesson commentaries sa makat langa sa magasin ko. Baka makat da siya na panang aki spell sige paing kowos na kewa. In fact, launching God cash losan. If in makowos ka in cash cut, matingin ka gas in ko in kan share ka like ya kawak lumanin mo kan wikut. Nash may fact toto masiluwo makat kaya akfasrye mitligot son ka program mo ta shock ta mitligot fast na mit. Wana siya client sa flash na singkat even sun na yarol siyak ka ta kaya ni fast. We are training. All I've got flat ka na. Isipyaw si Kulo lash Kulo lang loob. Kulo the two saying that matalig ka na aklin lang sa asasi. Asish. At aklin ko na paye lagi ko laplob. Yokla na loob. Panangkat ka ni. At Moul sundan sa asasi. Panangkat kinaklo lang. Tamda iti chashtangit. At siyak sumbigasyo mo. Kumakandalom na ingkat. Kasreacng fakigay. Yashim tanin siyash ka na kewa hingay. Lupsha hingay. Orek magluin na Moul. Kasreacng. O, kasreacng. Paing may Sifac. Sifac Kulo. Moul. Kasreacng paing eh. Amen. Amen. Gal, ano kinakal din ngayon? Ngayon, in fact, launching God ka mo. Wash kewa. And paing ko, lokian ko aslungan. If in mamaysas ko min share na nas, wikut share program sene. Makasam ko biseng ya, usya kitin bel. Sakta, ngake guess sa tagay na sa guess ko. Ke ang aking shield ko daw ni katarash na mit. Kita sunyal pre
right. Primrose kung gulamalap ke unsa ko manak kay kung primrose ken kung asurian or making talent mak kagil sa muning nakyok kilong lang wal nagawan mo palakin kay we tao. Na mga ko masyam gindam sige oh pangay. Si Fesing en na matia Sifil Moul ke masa. Tia Sifil Moul ke masa. Si Fena kelen lutuwa pa Sanri kat fin Moul Mays kan because 2022 na TSV Moul ke masa marita nash ke ipuduo fos sila ke ako siya kung liyala kaya kung riti apa lo kung may skill din na nak mas skill kadil skill ako min galim kaya ora kaya siya when naksinal doon nag-iipluo ipsimet nga masapta siya at kung liyala fact Sruokyac Na Kuh Ma Sruokyac Na Kuh Ma na ipsiak luongan pa Mwe Akpaye Lun God kung liyala pa fos duo nag-ifos sa ako siya ang ko kedin bel sam kun ako min galim ke as ikweya sin ke man nak sin kun siya galim ke na kung di ako lalan nakakala nakiluti oh kumin kung te really force fan wala ko so really la force pit kiyan ko fin pangan sapta do pa mas kemsin really sapta sila usut kasi context Ila usut ka mea kalme yan na sit ko. Mea siya ko ni Esam. Ako fin reading na polofosse. Kafosse na. Nakita ko tinalik siya na isla kalme yan na pa. Na para, kinita ko binibel siya. Sarang ko ako min, vidya mo yun ko yung ilak yung manyanak siya na sit ko. Evident mo ko yun. Iya, ito mo ko yun na kaya. Evident mo yun. Kaya yan. Parang masing siya. Parang mayok lakum na kita tayo sila. Nakita mo siya. Si Fesing pati si Sifil Moul ke masap. Ipluo pa kaya nga nipsimik nga pa kifos Sruokyac Na Kuh Ma Akluoan. Mas luo na kifos sa ako siya. In fact mo, Mwe Akpaye Lun God. Na, akum metigat fact me da ngan academia masi duo lan Kasreacng Inc. But akin non-profit organization se aklinyak sin IRS pa kawin ke 501c3 sila ngan but aklinyak sin non-profit saya pa nga may market 501c3 delegation sin or kat coin is donation in kind goods ko nag-iiplan mo din money. Mga nakawa ka na report na sin IRS. May nakawa ma-donate na sin kasing Kulo. At copy niya na kayo treasurer la siya matigin na. Ila sa payo at receipt siya kung maging mapa, makum donate. O na siya non-profit. If you ba donate na sin kasing Kulo. Na kung maging mapa siya sang deduct taxable income law. Kaya pa, if you should taxable income law, na it's very likely that a yok return the Kulo. Na kung may advantage siya kung sang may cash na sila money ka in-kind goods na kasi non-profit nga. Masay mo na sumo ako binaraan. Pa, kumito na kung manilo man kung sa cash organization sa mga kumito mo, akfasrye makumulay fungiyan. Na kung di kung Moul tax, kung may Moul tax, sila kung Moul tax ke taxable income luman ko, tax ke makumuli nga tax nga, di nga kung kat Moul tax mo kayo na, di kat pa sila na lemay or maginyak fa ka. Lawmakers may paye dahil ito na money tax money na ko tax dahil sila dahil maginsang or maginoon na si akfasrye project like dahil si Fena nga kung when mapate factor or magigyan when food yellows
elosin mo break masap swash masap na sis maningan fall lagi mabus life ng na kung di na para may piece sa lap dahil mata sang donation na sin kay si organization ka non-profit may dahil ito na non-profit dahil maging maningan fall lagi mabus life ng na kaya may paliginal na rin kewa yung dahil ito na Manila dahil matawag yung fiyolalos dahil sang donate na sino or organizations ng akfasrye ka punta non-profit. Ang affect mga siya mga nga kung may kusya katelor na ke. Katelor na gawin ka ng talasi. Talasi na ke may isang mas. Or talasi, minsan talasi ke Sanri na kayo. Sanri lang na uluwo ke yes. At receipt sa mga kumayis kan dalam nga luwo na kalmeye pa itinali yok itinali kalim ke le reduce taxable income lo man o kung sige bot klopan maning ako sisalin na kayo na kayo na sige at finaksyon kila maning ka cheese ka nakyok sang lash na sin church organization of the akfasrye Lun God. Now, at the end of the year, at kano na si taxable write-off. Na bago na mabay American na tao in mo dali na tao na manual hanggang sum na ye. When maglug ke money tax mo, so wait mo elected officials pa sila na may money na rin. Ang affected na le policy or sistema kung hindi mo makadakfasrye ng cash ko. Kung kan cash, pwede naman yung netpel na kayo. Cash naman yung netpel na kayo. Kung cash ko din money ka, in-kind ko, kung hindi pelo, kung ito ka cash ka. Minsan, makadakfasrye, tinawag mas last pa. Kat volunteer na, in mo, pangay client sa plot na singkating, dapat na cash. Cash mo man kung kasi ko na na siya mama kung magiging egin non-profit ngayon kung gusto mag-Amazon hindi kayo may tumawa kay Amazon manago kung sislang and as percentage si mga Amazon donate na sin your preferred non-profit organization na kung vino-auto kay Amazon kung sila la Casing Call Inc. In ba non-profit si mga Amazon donate percentage ke purchase lo kay Amazon. Ang fact this sibe nga getting magkano rin isang kung tigash ka kumunin money da kung going or maging Moul kay Amazon yung kung going or maging Amazon or Amazon mas pa mapasya 60 ke purchases lo in matagata cash mga akfasrye. Now, if ako din na money, may akfasrye program it's not free. It doesn't end very good. When ma-free yok na online technology. Cost of technology is sky high. Kasi kaya Lun God, i-guess na yung asasya yung maganda yun kaya akfasrye Lun God. Na, kung vinash smart TV na doon, kung gusto liye mga akfasrye ng Roku, ROKU channel, kung may add word of knowledge, what channel siguro na natin. Word of knowledge, kung liye logo siya, kung lang ano siya gumin mo. Kakali, Kung liye logo siya, pangay logo lang kasi ko. Na, kung vinsong soup Roku channel ko, Amazon Fire TV, Fire TV sticks ko pa ko Apple TV. Kung may logo siya na kumili casting word of knowledge na casting ko. Na kumili or magin TV duman liye program lash. Feature model sa yash nawiyak ta ko in magin usye kasi graphics ko kasi
tools from ko mga isang rela lucy ko isang rela Sanri school sa loob ko isang rela Bible study sa from long shape Bible study loob sa may pang Shibela siya bakit mo ko tafala mo ito igaston ko at ano ko was ikalib ganyan at tafagin kon good ko memo so to finchak finolong sila ko at ay feel at Masters of Divinity law okay fall this year in mo literally na maging gaston ka ito ko sang luteng mo itlasyo kung hindi matay ng America kung hindi lom and America Fikari ito, nakatsalos all na siya. Pangamal na siya. Fikari ito, yok nominalo, kash nominalo lalos, weng nominalo siya. Kaya na yan, or nga kami nakita ko, sukaslan ka, pagkakaslan ka, mayaw lehalan ka. Kati fact, magkaslan ka, kauli na sinilus si Matias, suk. Sikimot ko, nga kung binti, pagkakaslan ka, gaslan ka, kauli na sinilus. Шопта. И get на синилус сама сук. Ага помвинге лие да кде кашпек факе Moul лаш. Коматай наш. Коматай наш финен. Да мой да касон фак. Анда да бойле е оду агош расистла ке or akfasrye Masters in Divinity sen. Анда yo ma gaston gat. Gaston sin mai ta. O katila shap at fliye na bel na din na gat from shoe. In fact na paye lang ako pinbol gas gat bel na kewa. Super good paye gas gat. Moul na kuh ma. Na para mission la gas Kulo ko ay usa website flash. So nige website slash kin pa www.gasingkulo.com. Na kumila bang homepage slash nga nga fa ka kung hindi lang or bakit Fire TV, Roku, Apple TV. Na kung hindi kung long lang ako, just hindi website slash, so hindi kay see messages slash, sulbeliye, shibela. This is our why. Every organizations, in large why. Every businesses, what is your why? What is your existence? If we go tomorrow, mesh penalo mo. At the fact mo ka second case si malang gata mo. Presente oro na may na oro. O ina super si katoro. Kadak fashion mo. Na wala nga fact nila, this is our why. Kung may gusto na yung website lashers, super la siya bakit already may ito, idutut kay gaslan ka. Kung yakyu, kung volleyball, kung basketball, kung mesmo kung akfasrye, gaslan ka din ash. Gaslan ka din magiging isang tafala, isang akyoki. Mga akfasrye. So nag-website lashan, liye kay si man, kung liye kay si video, kung kope. So nag-website lashan, na kung scroll nike, kung scroll down, kung hit mo singan live singan kung streams live streams lashan so pega website lashan as pega website lashan whether magitbangan feature mo isang cash ko yan ke and kumasho kung pang Mwe Akpaye mga akfasrye basta tagyo basta yoldan na Reverend Herman Bueller ay pang missionary sila na ang usip mo ko kay feature mo in academy oilan God kamalan God kasi sumnirol siyan Sifil na Honolulu ason wem tanyan yaiko na aking kuminuwigat ko unsukulo siya sa akin label madali at kung unsukukan na nga ko akfasrye mo nila we are going to go
All right. Asan, tamilasan, ten kielan, yai go. Lo malap ke unsun. Along sino pe kasa ke unsun. Jam ke lem ko matay. Min pangay. Kung sinin kita ke lem ko at din din le il matal. Na kung di masi. Or sa mit forspel nga kufla na kyalim ke le be matal. May yin shuken urik makinyan sa ipsin lang digis na ng pamatal. Kung luksay na sayla makumarawan. Nake manalon insa faletlen ako, insa matallen. Narafin nga kung kikalim kila me matal, mas mikila nito, kalim kila me asanak. At finito yung sanak, metsi, na kate ito, pel sa magkaklan sa pokat, kate ito le il matal, mayin il matal lena. Pangay ang masimara nga, asyaganda mo't ko yung share na si may kuyak lang sa kung nag-iipsin na nag-matal, masana. Yokshube, kat finti ito le mea sanak, yan lupe. Ito nito le mea matal. Parang kat york lamalu kat oro oya la shivena. Kat oro mana katlong si oro, may kat tinakount ka le mea sanak. Shugini akfasrye sanak or mga na oyela yematan oyna siya may nakatsumper oyna siya yok tay la malu wengin la sanak wengin la matal bayin oyela shmait peli kaya shukshukeni or makinyan long say ko shukshukeni or makinyan akful or kadaro man nakatlong or akin na use ipsin ay feature mo in gain kasreacng mga kumas kaya kasi kaya na ute kaya me matal na shukya ay ito kan nawala screen sintik ang follow kitin bell una kaya kita rasta na met if kaya ngarangan display ma si da shakta pa man ilya kada shuk to mentis kita rasta na met it's not a huge problem. Ako may sure na may nakasalakum na mising. May nakasalakum na mising, isivesing in fact mo, Sifil Moul ke masa. Sifil Moul ke masa. Masing ako may lawag na kisivesing ngayon pa. Masimit, siya mo sa pupuan Hebrew. Hebrew, lamayak mo Paul, lamayak mo may clients up well, lamayak mo Moses, kainin may inin may lamayak mo pas mo Santa Shokta, tiyan na kalam siya sa Mosla.
kung vinli yok to na ke history, historicals, Island med Hebrew, sumne yok ki lesser God, akfasrye God. Nasokta mit smas lang, hispin te na likshin na kalam nesa smas lang. Mit smas il sim kung loyang na kung Read, got loyang na ke Mwe Read sing ito na mit smas sing il færdige sapta luo na il dui inakkalim ye le ash ma Mwe ilyasi Sruokyac fin ilusma riti maritine diacus. Il shomon charms go faro ke sapta si farati il ash weto klesi na il ki weto inka wet mariti inkalim ke le ash ilyasi Sruokyac ifin illos serchab at lumay wet lalfung by riti pukton Ilusma reading inkalim ke le kowos fintie akus ma fekje na yok masik. Like your child giden frie kemen na klasha kabin men na klasha le Sifil but Sifil Moul masa. Kami ko mon kanda. Akuteye le ako may caption Sifac Sifil Moul masa. Ako fin liye Sifil ngay kanda ko Sifil Moul masa. Kami ba mon kanda mo tipangay kalmen Sifil. Mayen ifo afaka min Hebrew saptaluwo fos na gimosal ko shkal. El usira si ko ma ipsibet makikiteloy na ganyan pa. Lo na fos singan. Fos singan sham kunyen Sruokyac Na Kuh Ma paye. Sruokyac Na Kuh Ma paye. Bin really fos kume kalim kele ma paye makalim niya kimeritsen alak kuminge. El yok mas yok shubengan pa in akus. Men kat finakus na kinakalim kele ilakin ma yok shubese inge. Il akkalim ke sapta se metliki buksin ako. Sapta se metke nga buksin ako reading. Ano nga faga kung pinkikas listing lang establish context. May context. Mama ko masikya kimeritsen kung may masikong reading at kung mama sikya ko sa matin na sumonyak dahil on siskya. If it bagay kung example siya context ngayon ba, kung di pizza sila, kung di iya, kung di kalam kayo, okay, may context ngayon. At okay, inik pa sirle, or maging places ngayon, full siya, anong flash, line ba kaya ngayon, na background sila, cross ko, ngayon Jesus Christ, paan niya cross ko, ngayon background sila. Bakit context? Bakit lagi mo siya lang ang kasing cool. Na context ba, Sir Lil Sham, may dukungan, may background, may mga on-site matasya mo niya ke kasing cool, sa kasing cool program siya. Di ba naglagay context ke pa ba? Kung vinriti mo na nakasila, kung may context. Usay ka to mamati na sumanya ke nga dictionary, pizza font lasting font siya. Napa others ko which was sapta siya. Eskide galing ke usiw ka ni warning skill doing siya nakkalim yok shpeyen akuste. Kumin Sruokyac Na Kuh Ma paye mafosya. Na kumin Sruokyac Na Kuh kumitaf ka may si yok ki Sruokyac Na Kuh ki ma paye singan pa inakkalim nila when na din God sa palen Jesus Christ sa pakat matlal fung sing akfasrye in when na din God in sa ma yok na il kola na il oye pe katak na may makalok na kewa ko yok na siya. Iktakon na siya
Now, may mas read Elki akkalim ye yok na silusma read reading dictionary law and na ke kole na Lord God. Yes, aking ako min dictionary na shukye kal ma yok ke reading yok ye pa akustin shukye na Kuh Ma paye may confinti na as repercussion as meta as ongaye as maupeta ko sikya na casting more makiya it's factor of na so liki kung long the original language na si kumpa kung may patterns kung sumaya de kung batla liki and mais kanya pa siya makume kung bat kume ko pala sinungay pagkumtaon pagkasikatawan na may read may choice with reading ilki elos maridi pang ako musi ilki den galen gele kat finti law dictionary kasi nga mo dictionary den sankoyes na kasi kume be intentional dictionary na law na ke mapaye makolon God men kumfinti na efshesh na si kumin so liki ko efshesh na si kumin tole liki kolya ke akwaklan God oena may tsima sum aya inmea te tole te patla elfin patla kaya ba so Oasr liki fin me so na ila ko be na sun mo ngai about Mwe Read ta dictionary na akkalim Mwe ke sumisak Mwe Read el sum na sin elos mashak na manas in lalifung lalos kelim Jesus Christ o ebe modit ngon lalos shak pena force ko shak pena manas now in fact la elos fintia lo in acus que may fact say Milo si tole ko batla diki en si Moul na sales. Ko Moul lalos eta fatone. Para mo si fosse ng dictionary na si kinakalit niya. Nakatsosyo na ipsiak luwan. Ipsiak luwan ba fa mo Mwe Akpaye Lun God. Ako really fosse luwan ke fosse akos ngayon. Etiye ba na ikle. El sabi ko na kiulayhan na. Typically yung matter ilusima dia acus saplon kat pilot maglubufen ko may talo indafo castlon kat nakipelan ulen matter kaya na be lon kat ipatat na fails and el skiller na compare and contrast ulen matter ulen sauce na oye si inge el tiepe na hikle na ke pella no layang sauce. In oil ke ga 3D ke reading in fact le kung hindi first load ke action na il sabi le na kote kain le fakya kot fin die loen na ke mole la na yoksi. May singing challenge but readers ke pang ako misi. Nakita kain ko na fakya mga. Lem Jesus Christ, ilakali ko siya yung Moul fella community parang synoptic gospel, Matthew, Mark, Luke, Will, and John. Ilorela may paspas. Ilus may maliyangan ilus yung kalim ke kowos God. Iloya be ulela mo ilus sa axon. Fast good akli ko yung God. Ilus tia Moul na magkaya na ilus tafapalakin pe. Na marich kita ko, ilti kayo mo kung mon kon la.
masaplan masap yolen matter shak penaurek mo di patahik na nagipelbising except le may klago si Mashamonya yolen matter hindi na ito ko akpaye na el flie ko soccer club God in osh let's not put life with me say na ilus matia matake ilus matia Moul para fresh na siya ilus taon na iplu mo ngay kang trap kun dem say ngay hindi na be kalme na si acham kun iplu sapta luo was luo was sige was ako siya was il trap kun in Sruokyac Na Kuh Ma Akpaye Lun God akademiyak tarigi Lun God siya may siyam nagipelsob na ulit natin in fact sinubufen o ipa may taloy tafing na sinipelso may Israel pag-ipat na ba siya ang pigyan may tsayngan tayo ayaw nakiulit sa siya Oasr na oye sepe na Oasr sana il falsi ni may nakahiwa di Israel pag-ipat may nakahiwa pa siya ang pigyan na si Besi Mara may tafusyasin tawale may tafusyasin in somnikim akuteyac na kada may yan ilos din addiction na usuye inelos na nasib ko mising ikin ako mong may nanaksin ngayon ako na sir na pame yung fact mga nito ay na pame nasib ko mising yan nung peng ako nila sila musiko sila na si was But findia really gaslight God. But findia proy na si God. May God findia really gaslight God. Nakita ko sa mapaye masuwa. May kung findia wala masin na ash masay na nekla enlan masin. O naging kung findia do fin paye lang kasi o na siya may taga kumisyoyan na kay dufe. Vikat mo loy nag-orek malasyo. If ingam talo mo teorek mo na wala si mas ngay sumbuyara. If ingorek mo na may siya nga masika gunume nga isak lu masipang araw masipang ashketari. Diye ba na ikon ng life nila ko. Ako fin batake mapaye sa Lun God. Na oy na si kay nuti, oy na si kay oye takot na preoccupied tari kemalan ka. Sayan kat preoccupied kemalan ka. Kat palakit may sewo mo kyo. Ay pa nakikumpinso mo rek ma, tukun wiklu mo ka, beling bail man, kung may pay na is paychecks. May kumpinso mo rek ma. Kung hindi rek ma, kung may is paychecks. David ay kinagamalan ka at nga kumfin akos ka matagamalan ka at insewo mo blessings Lun God na patat na fish isipin akos tayo na may sumas sa bridge lang kung may kain ko na pagkama ang gilimil ta ko flia rin ang akukse akatayan na siwas Moul rin ang may sipin flia on matali kowos in makulkum kung may kain ka na pagkama kung may learn na ako minaksin deliberately disobey God. At yun ang nag-addiction na sulelay God mo like the fast kemalan God. Mga beses mo kitatawa na. Nakuha mo suk ikashalan God. Kasreacng suk. May kumfalaya. Suk na suk. Kung pinili mo kumanas, kung pinili mo futotole, suk na suk mo yan. God il omniscient. Ilitaw. Mana kewa. Ilitaw. Ito makumnon ko ngayon. Ito nakluman. Kung kasreacng sangkoy. Il omnipotent. Il koligi na kewa. Ilisot ko na suk. Katang na na si Ifo, ito ko katang na example sila si Kupi siya.
Now, Mary Chica the Rashi could be saying, a belch among Akumash, a belch and Akum in now. May got 4 sec to my secret. Ciscas, I make, a bang or bangy. Matang gaslight. Gaslight God. Paye that, but Finchifena fash, ya loop. But fit someone that in Kulo God. We might cleanse up say some super non organic God, a akfasrye Moul. But fit mata, but fit Sruokyac Malaka, but tuku or say, yeah, no, no, pen as Sifil. Acknowledging God, Paing, when the last thing I post show notes in the Casting gold page, which I'm going to in cash. Acknowledging God na kewa kewa Oasr. Amo pa katsun gap as in the future. Mamulutu in cash ko. Ano cash ko sige. Inge sila nunak Oasr. Nunak paye si isang gold. Hindi gold niya Sifil o in gold besaw. Acknowledging akay kowos kewa Oasr namnas was like kasreacng confidence in notes and the gang in the Oasr wikut. Away the katipon get Tuesday next week. Tako wikut. Taking Tresco will I'm taking Isena. It was Annabelle Mwe Akpaye Lun God weekly do one. Ako kung Karen and Miss Karen na my friend taking Isena. Kulo kaya lumichukat kasi nunak week na kayo Facebook group. Kulo malap ay tuwing saying tapi si kowos le kasok tamitli kowos fashion kan tapos uyang and proy kali ito kayo tapi si all I've got flat na but expensive kulo malap kulo ke Moul kulo ke mana kayo kulo ke ito ay kumain na shish kulo at silos sa wikut wala los akin si los cashless scale yala los dahil fumigop nagumkat si Sifac na kat si Moul kat si mayokla long sila na shish but kulo kat kulo na soup wikut cash Paing Mwe Akpaye Lun God I got Roy check it subscribe Amen. Well, amen. Kulo malap, nasuwas kewa, kulo Oasr.